Binisita ni Governor Luigi Villapuerte ang bayan ng Presentasyon sa Camarines Sur para tugunan ang pangangailangan sa libreng gamot at check-up sa nasabing bayan. Province po, meron po tayo diyang medical mission on the go. Ito po ang ating mga medical vans na nagbababarangay na igwadyang doktor, nurse, indara po diyang libreng bulong. Inaayos na anumang araw ngayong linggo ang pagbisita ng medical vans sa nasabing bayan. Bukod dito, namigay din ng ayuda gaya ng bigas at groceries na ipinagpapasalamat naman ng mga residente dito. Salamat pong maray kay Go. Nakaabot man po siya digdi sa muya. Siyempre po busy. Natural naman po madamay. Siya po ang kwinta magurang ni. Siya po madulok. Ang sabi baga, ang magurang madulok sa akin. Siyempre ang akin nagmamahal sa magurang. Sa kuya po na may mga akin na nag-atlase, na wala pong tabang sa kuya. Salamat po maray. Kinagabihan, diretso agad sa katabing bayan naman na Garchitorena para sa Governor's Night at libreng pakonsyerto kasama ang Six Cycle Mine. Tilian at enjoy ang mga nanood lalo na ang mga kabataan. May isa pa na naka nose to nose ang frontman ng banda na si Tuti Karingal. Sobrang blessed kasi kasi first time ko yan, feeling ko, manliligaw ko na. Ever since kasi di pa nakakaranas ito kasi first time na magkaroon ng concert dito sa Garchi namin. Suyo na waray ang concert na yun, sana maulit pa next year. As always, sobrang nakakaugma magdara ng Governor's Night sa mga iba't ibang banwaan, lalong-lalo na po dito sa coastal town of Garchitorena na sa history po ng enterong banwaan. Ito po ang first time na magkaigwang concert at this scale, ganito kalaki, ganito kaganda. Napasayaw sa entablado maging ang alkalde ng Garchitorena. Kami umagang Garchitorena, we want to make our people happy. Papasalamat kami na talagang all out ang support ng aking gobernador sa Garchitorena. Jan Amador, CSN.